Hello po. Uh, ngayon is magde-demo ulit tayo ng product. Uh, basically, basically, hindi siya demo. Uh, product, parang product information po yung ipapakita ko today. Kasi po, uh, itong ang yung mga product kasi ng Sundry Technologies is uh, binibenta siya online. So, yung, yung example, yung bibili ng product is... Uh, kailangan yang malaman kung ano yung product, ano yung features ng product. So nung ni-review ko yung mga videos uh, regarding uh, sa mga product ko, so may nakita, I mean hindi hindi ko nakita yung uh, yung uh, video ng pag -spec specify kung ano yung mga features ng product or paano ito gamitin or anong kailangan para gumana ito ng maayos. So, ngayon is ipapakita ko po uh, specifically sa product po ng uh, para sa mga egg incubators. So, yung Sandray sa Technologies kasi uh, mayroon siyang tatlong product na yung application niya is sa uh, egg incubators. So kung ibabrowse nyo po yung video, lahat po ng product na yun is meron siyang demo. Pero wala siyang uh, video regarding dun mismo sa product kung ano nga yung mga functions niya or paano siya gamitin ng tama. So, ngayon po is papakita ko yung uh, yung product information ng uh, ng product na para po sa incubator. So, uh, mayroon nga, kagaya na nabanggit ko, mayroon tatlong product yung Sandry Technologies para sa egg incubator. So, ang mga product na ito is yung ito. Ito yung pinaka-common. Ito yung egg incubator timer na para sa two-wire motor. So, ibig sabihin, uh, two-wire siya dahil uh, yung mga karamihang ginagamit is yung ganito na motor. So, two-wire to. Ayan. So, 220 siya, 2 wire. So, ito yung pinaka-common or ito yung pinaka-maraming kumukuha ng timer kasi ito yung karamihan ginagamit. Then, meron din po tayong uh, para sa 3 wire na timer. Ito. Ito yung para sa 3 wire na timer. So, ito naman yung motor na ginagamit. So, 3 wire siya dahil dito. Dahil sa... Tatlo yung wire niya so meron siyang common tapos yung may clockwise sa counterclockwise. At yung pangatlo Ito po yung 4 uh, in 1 na controller na para sa egg incubator timer. So tatlo siya uh, na product para sa egg incubator. So, ngayon is ah uh, yung controller kasi marami na akong video nun. So, ah uh, most dun sa video is na uh, napakita na dun kung ano yung feature ng product. So, at kung paano siya gamitin. So, di dito kasing itong 2 wire saka yung sa 3 wire na timer, hindi talaga siya na-specify. So, ngayon is papakita ko para po yung mga uh, bibili online, I mean meron na silang idea before sila uh, bumili or mag-place ng order. So, kumbaga uh, may idea na sila kung uh, paano ito gamitin o paano siya gumagana. So, hindi eh, eh, ko i-discuss yung wiring diagram dito kasi meron ng, meron ng wiring diagram na video sa uh, meron na rin wiring, wiring diagram na pinakita so i-search nyo na lang po sa sundry technologies so ito yung two, uh, unahin ko yung 2 wire so yung 2 wire uh, 220 volts na siya so meaning uh, direct na siyang i-coconnect sa 220 so hindi na po kailangan ng mga transformer unlike yung mga uh, ibang timer na ginagamit sa egg incubator ito kasi is uh, 220 volts na siya so yung size niya is uh, 1.5 by 2 inch. So, ganun lang po siya kalaki. Uh, yung height niya is around 0.75 inches. So, yung taas. Then, uh, yung wiring niya, kung makikita niyo siya madali lang, mayroon siyang input sa output So, basically, yung output sa motor, yung input naman isa sa uh, uh, 220, direct na siya. Then, uh, pag mag order kayo ng timer na to ang kailangan kailangan kong info na i-na-i-provide uh, nyo is yung time off saka time on so kasi itong timer na to is non-programmable basically lahat ng uh, itong timer na to itong dalawa is non-programmable uh, unlike doon sa controller na yung controller mismo yung 4 in 1 na pinakita ko kanina is uh, programmable siya. So, meaning pagdating sa user, pwede siyang i-program kung ano yung settings na gusto mo. Ito kasing dalawang to is non-programmable. Meaning, before ko siya i-ship or i-deliver, uh, kailangan nakaprogram na yung uh, time settings. So, kaya nabanggit ko ninyo na yun uh, na before kayo mag-order, kailangan ma-finalize nyo muna yung time on saka time off at isasabihin uh, during order para may programs yung time settings na yun before I ship. So, yung time setting is wala pong, uh, wala pong limitation. Uh, ay, meron pala, sorry. Yung limitation is dapat yung time setting is whole number, meaning walang decimal point. Hindi pwede yung 1.5 hours, 2.5 hours, example lang yun. So, hindi pwede siya yung may decimal point. Or, or hindi whole number, dapat whole number. So, ang kagaya na banggit ko nina, yung kailangan kong i-program dito is yung time on, ay sorry, time off saka time on. Yung time off is ito yung interval ng pag-on ng motor. So sa incubator kasi sa egg incubator mayroong uh, time kasi ito specific is dun sa turner or kung saan nakalagay yung itlog. So basically ito yung mag-move ng itlog kasi sa hindi ako expert sa yung incubator pero sabi ng mga sinusuplayan ko, physically yung itlog kailangan mo siyang i-rotate para yung init is uh, normal. Uh, ito kasing uh, timer na to is uh, normally ginagamit sa mga roller type. So yung roller type, yung heating element niya is nasa top part. So kaya kailangan, kumbaga yung itlog, sample nila, pinatong mo siyang ganitong side. So yung top lang yung may initan. So kailangan mo siyang i-rotate para yung Uh, kabilang part naman yung mainitan dahil nga nasa top yung heating element so um uh, hindi ko wala pa akong nakikitang incubator na boat. siguro kung uh, ang problema kasi nila yung iba isa yung may hatcher sa baba tama ba hatcher sa baba kaya yun di siguro pwedeng malagyan ng dalawang heating element sa top and bottom kagaya sa mga oven kasi yung oven meron top and bottom na heating element So, minamaximize nila yung space para sa hot chair. Ay, kumbaga yung egg incubator may naring hot chair sa baba. So, yun. So, itong ito is ginagamit nyo sa roller. So, yung kagaya yung sinabi ko nina. Uh, kar I believe karamihan ito ginagamit sa roller type na egg incubator. So... Ang turner kasi is may interval. Kung baga, pano, kagaya, kagaya sa inahin, uh, in, nirerotate-rotate daw nila. Kung sa inahing manok, uh, di ko lang kung tama, inerotate-rotate nila yung itlog. Uh, so, yun din yung re-replicate ng egg incubator na irerotate yung itlog. So, merong interval. Uh, sample 1 hour, 2 hours na interval para mag-rotate uh, yung itlog. So, ang connection kasi nito sa motor. Yung motor, yun yung magkocontrol ng uh, turner or yung roller na tinatawag. Eh, yun, basically, yung magro-rotate sa itlog. So, yun, yung time of is yung interval ng pag-ikot ng itlog. So, example nito is 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours, ganun. So, karamihan na uh, order sa akin, na sa mga sinusupplyin ko na manufacturer, uh, ng Sandray Technologies is uh, every 2 hours na interval. So meron ding 1 hour, meron ding 4 hours. So depende sa inyo. So agagaya ng sinabi ko na wala wala rin tong limitation. So kung uh, paano nyo lang siya I mean, kung ano yung settings na kailangan basta i-provide lang during order. So yun. so yung time off, isa 'yon kailangan. Yung time on naman is ito yung tagal. Ah, uh, isa aside dun sa time off, yung time on na isa pang kailangan ng kailangan ni program dito sa timer is yung time on. Ito yung tagal ng pag rotate ng itlog. So uh, halimbawa ito yung ito yung itlog, ganito yung position niya. So yung time on ito yung tagal kung gan uh, gaano katagal may iikot yung egg. So syempre mag-o-on yung motor, pag on ng motor, uh, kung roller type ganit magmo-move siya ng ganyan eh. Yan. Kung roller type ah. So yung from dito, papunta dun, yun yung time on, on na sinasabi. Kasi hindi yung amount ng time para maikot yung itlog. So yung time on, uh, in seconds siya. Yeah. So kung yung, uh, by the way, nakalimutan ko sabihin. Yung time off is in hours. So 2 hours, 3 hours, gano'n. So yung time on naman is in seconds. So meaning, 5 uh, seconds, 2 seconds. So uh, kailangan sukatin yun or kung swing man yung ginagamit nyo so from ganito papunta doon yun yung time on kung swing type yung incubator so kailangan sukatin yun before uh, para may program so ang example nun is 1 second ay sorry 4 uh, seconds kasi 1 second masyadong mabilis uh 4 seconds, 5 seconds, 6 seconds. So karamihan ng order is 5 seconds. Pero again, 'yun depende 'yun sa roller, ay sa sa mechanical design ng uh ig incubator kasi siyempre, hindi ko kasi alam kung gaano katagal yung pag-move ng roller niyon. So kailangan masukat 'yun. Mas maganda masukat 'yun para uh, kahit pa uh, kaya para accurate yung yung time na mai-program. So 'yun. So again, 'yun dalawang kailangan pag nag-order nito, uh, dalawa yung kailangan, may time on saka ay uh, time off time on na kailangan ni program. So yun yung uh, kailangan before mag-order kasi yung iba nag-order na hindi nila sinasabi yung uh, settings. Ang although nakalagay naman sa mga online sa sa pag nag-order na by default ang program ito is 2 hours 5 seconds. Kaso syempre pagdating sa inyo Siyempre, pag hindi nyo in-expect na 2 hours sa 5 seconds, hindi kayo. So, sayang yung order. So, mas maganda, uh, before mag-order is, nakadefine na yung time settings. I mean, dinipine nyo na yung time setting para program na lang natin. Para pagdating sa inyo, yun yung uh, expected nyo na uh, settings ng time. So, yun. So, ngayon ipapower up ko siya para may... Uh, Makita ka yung ibang may, may, may explain ko pala yung ibang features. So, yung input ko, connect ko lang sa 220. So, ito naka-power up na magkikita nyo, nagbiblink na yung uh, green. So, example, nakabili na kayo nito. Uh, pag nagpower up kayo, huwag nyo nga hawakan yung sa bottom side. Uh, 220 kasi yung tumatakbo dyan. So, pag hinawakan nyo yan, makukuryente kayo. So, uh, either dito lang na side, ka pwedeng humawak. Basta yung bottom, yung may trace or yung may mga uh, solder point dyan, uh, hindi nyo pwedeng hawakan dahil 220. Siyempre, pag hindi nakasaksak, pwede nyo siyang hawakan. Pero pag nakasaksak na, hindi siya pwedeng mahawakan. So, dito may makikita kayong green na LED. Bali, itong timer, once na pinower up siya, pag pinower up, bali, mangyayari is mag-start na yung example lang pinrogram natin is 2 hours, 5 seconds. 2 hours yung off, 5 seconds yung on. So, pag power up natin, pag start ng blink Uh, pag ilaw ng LED yun na yun ang start ng 1 seconds kasi yung yung uh, ilaw is uh, dalawa yung function niyan yung indicator ng ilaw una is pag nag-umilaw siya ibig sabihin may power siya ibig sabihin may power yung system nag-on yung uh, system may, may power siya then ang second niya na function is uh, in second count so ibig sabihin uh, kung makikita niyo yung blink niya every blink ibig sabihin one second yan So, yan, one, example, two, 3 and so on. So, kaya double function siya, power, at the same time, seconds indicator siya. So, upon power up, uh, hindi mag-on yung motor, pero mag-start na yung count, kagaya na sabi ko, example, two hours, mag-start na yung cycle na yun, na uh, two hours. So, example, in-on uh, in niyo siya ng 11 So, uh, pina-power up nyo siya ng 11, example, ng 11 p.m. So, example, 2 hours, in expect nyo na by 1 p.m. mag-on yung motor. So, yun, wala, hindi siya initially magpa-power up. So, then, uh, basta pag nag-power up na siya, mag-start na yung cycle siya, cycle ng count ng 2 hours. So, yun, yun po yung uh, functionality niya. Then, pag pinatay ko yung power, pag namatay yung sige, pag namatay yung ilaw na ng power, magre-reset din yung counter. So, example, uh, nakaka 1 hour na kayo. Uh, kagaya ng example, example natin kanina, 11 PM ka nag-start, then expect mo 1 PM, pero during 12 pinatay mo siya. So pag inon mo siya, uh, hindi na siya, example 12 namatay or, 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 or nag out, or pinatay nyo. So pag i-power up nyo ulit, hindi ibig sabihin continuous yung time. Ang mangyayari magre-reset back yung time from zero ulit. So, ang mangyayari, example, 12 siya naman, then 12 nyo rin pinawar ulit. Pra, uh, kung, kung 1 p.m. yung ini-expect nyo, magiging 2 p.m. na siya. So, again, yun, hindi mag, mag uh, hindi magko-continue yung time kung magre-reset siya. Unlike doon sa controller, yung sa controller kasi continuous 'yun dahil may picture siya na sinisave niya yung hour. So dito wala. So, yun. Yun yung matatandaan during uh, uh, timer function. So, yun lang. ah uh, by the way, meron itong uh, aside sa ito yung basic kasi na timer. Meron ding ganitong timer yung muka na meron siyang limit switch. So, doon naman sa pagganong option, meron kasing, meron kasing kasama sa binibenta online yung may option na mayroong limit switch. Ganito rin yung mukha niya. Same function. I mean, timer din siya. Pero, iba lang yung function niya kasi yung limit switch, may dalawang limit switch, uh, dalawang limit switch na ginagamit para sa left and right. Uh, ginagamit yun pag sa mga, pwede rin sa roller pero kadalasan sa swing kasi sa swing may may ganun yung yung movement, di ba? So kumbaga dito may dito may limit sa baba, may limit para kaya pag umabot dito, matatamaan niya yung limit switch. sa baba mayroon din pag umabot doon, tatamaan yung limit So kumbaga yung limit siya yung mag magi-stop or siya yung uh, equivalent ng on time. Kasi kumbaga kung gaano katagal yung movement ng trade, din ma-hit niya yung yung limit Basically doon siya magi-stop. So pag yun yung in order, isa lang yung kailangan ni provide na time settings yung off time lang so kasi yung limit switch yun yung magdedetermine ng on time or kung gaano katagal naka on yung yung motor so yun pag in order yon may kasama ng dalawang limit switch then ang kailangan ni provide is yung off time or yung interval ng pag-on. So, ang ipaprogram na lang is 2 uh, hours example. Yan. So, again, yun, uh, ang kaibahan pala noon is that eto kasi, 'di ba, kaya yung sinabi ko kanina, pag power up hindi mag-on yung motor. Yung kung may limit switch naman, pag power up initially mag-on yung motor kasi ang purpose bat nag-on siyang motor kasi hahanapin niya yung uh, position and at the same time hahanapin niya kung merong limit switch. So, kaya mag-on siya. So, pag Uh, pag on niya, pag na-hit niya yung limit switch or kung na-hit niya na yung limit switch uh, basically hindi na siya mag-on pero example, wala siyang na-hit na limit switch kailangan niya mag-on kasi para makita ma mahanap niya yung reference position at the same time kung merong available na limit switch so yun yung kaibahan niya uh, yung ganitong plane yung walang limit switch so pag power up, hindi siya mag-on yung may limit switch naman, mag-on siya para mahanap yung position at the same time uh, mag-check niya kung mayroong limit switch. So, yun. Yun yung kaibahan ng dalawang variant nito. So, ano pa ba yung pwede dito? So, sa yun lang. Yun lang yung basically yung function. Plug and play. Uh, kung gusto nyo makita, mayroon po tong wiring diagram ng manual saka automated na kung gusto nyo mag-manual may, or may auto mode, uh, search nyo na lang po sa ibang YouTube uh, video ng Sandri Technologies. So, nandun dun yung uh, step by step paano siya wiring. So, yun. Again, uh, pag nag-order kayo ng ganito yung basic or yung walang limit switch, kailangan lang time on saka time off. Tapos, yung pag may limit switch naman, ang kailangan lang is time off. Okay? So 'yun, tapos na 'yung product info natin sa ganito. So 'yung next natin is 'yung sa 3-wire uh, naman na timer. So ito 'yon. Ito 'yung sa 3-wire na timer. Okay? So same doon sa unang sa 2-wire, uh, itong sa 3-wire is 220 ready na rin siya. So ibig sabihin direct na rin sa 220 Then, ang may tatlong input pala to, eh, I think doon sa unang video ko na-specify ko na. Pero yung, yung tatlong input, ito yung sa tatlong wire ng motor, yung gitna, yan yung common. Or yung, kumbaga, pag bibili kayo ng three wire na motor na ganito, uh, yung tatlo dyan, ay yung, sorry, yung gitna, yun na rin yung gitna dito. So, kumbaga, pag uh, yung sa gitna, yun din yung gitna. Okay, so, yung uh, yung function niya is ito may limit switch siya so na yung limit switch ito so so kung naalala nyo last time sa explain ko uh, yung two wire na may limit switch is hindi na siya kailangan ng off uh, sorry on time Uh, pero kailangan din program yung off time. So dito ganun din uh, kailangan din program yung uh, off time or yung interval ng pag-on ng motor. Then ah uh, yung limits na yung magsasabi kung gaano katagal yung uh, on kasi itong three wire talaga normally ginagamit talaga to yung mga ganitong motor sa mga swing type So, kaya mas maganda talaga mayroon siyang limit switch. Or design talaga siya na may limit switch siya. So, uh, ganun din, kagaya ng sin-explain ko kanina, pag nag-power up na, hindi mo na pwedeng itouch yung ilalim dahil 220 na siya. So, pwede So, hindi ko pala na, nasabi, during uh, placement dapat nito is maganda if eh, kung naka-elevate siya sa sa case. So, para, uh, syempre, ito kasi is 220. So, baka mamaya yung uh, pinagpatungan is metal. So, syempre, magkakaroon siya ng short. Kaya dapat mas maganda kung nakapatong siya. Or nakaangat pala. Yun. So, ngayon, is ipapakita ko lang pag nag-power up siya para may explain. So, ngayon, kakabit natin sa motor. Kanina, hindi ko, yung sa 2 wires, hindi ko siya pinakita. Kasi uh, marami ng video regarding doon. Ito kasi sa 3-wire, kunti lang yung video regarding doon. So, at least dito pag bibili is maintindihan nyo lalo. So, again yun, pag uh, bibili ng 3-wire, kailangan i-define yung off time or yung interval ng pag iikot Yun lang naman yung kailangan. Example nun is, 2 hours, 3 hours. So, depende sa requirement. Ayan so to 20 so ginawan ko kasi ito ng video kasi uh, mas yung iba kasi is nagtatanong so hindi nagkakaintindihan sa sa online or sa message na usap so mas maganda kung may video para makakuha na agad ng idea pag uh, kumbaga kung may tanong at least may idea na kagad Okay, so pa power up ko na. O, dito may makikita kayong nagbi-blink din. So power up. Uh, wait lang. Ayan. So, wait, patayin ko muna ha. Kasi. So, uh, kagaya dun sa Uh, kung malalayo nyo yung 2 wire na in-explain ko kanina na may limit switch, initially upon power up, mag-on siya. Kasi, yun nga, ang goal, ang goal ka ba't kasi nag-on is para makita niya yung position, uh, yung initial position niya, and at the same time, para ma-check niya kung mayroong limit switch. So, example, uh, yung tray mo is naka ganito na. Then, na-hit niya na yung, ito, example, ito yung limit switch, assuming ito. So, nahit niya na yung limit switch. During power up, hindi na siya mag on kasi mayroon na siyang na-detect niya na na limit switch. And at the same time, uh, na, kumbaga, yun na yung position niya. For example, nasa gitna yung train nyo, nakaganyan. Wala pa siyang napupush na dalawang limit switch. Kasi, example, nandito yung isang limit switch, nandito yung iba. So, during power up, expect dapat na mag-on siya para mahanap niya either yung sa taas o sa baba. So, pag uh, mag-on siya, Then, pag na-hit niya yung limit switch, mag-off siya. So, ito na yung position niya. So, dapat, during the entire, uh, example lang, interval is 2 hours. Uh, during 2 hours, dapat nakapress yung limit switch. Kasi, example, hindi nakapress or or natanggal yung limit switch. Ang, hindi niya malalaman kung ano yung reference niya para mag-move papunta dun sa taas. So, ang mangyayari, pwede siyang mag-on pa diretsyo. So, kaya dapat, uh, example, power up, nakagit na yung tray mo. Then pag on, mag-on yung limit, ay sorry, yung mot, yung tray or yung motor. Then pag na-hit niya yung limit switch, mag-stop siya. Doon na mag-start mag, -istart, mag -istart yung cycle ng interval or yung pinrogram natin na T off. Example 2 hours. So sa 2 hours dapat naka-press siya dun sa limit switch. Para pag nag after 2 hours, alam niya oh, ito yung starting position ko. So ang gagawin ko dapat, pupunta ko dun sa taas para malaman ko na doon na yung next ko na na position. Okay? Okay, so yun. Uh, yun yung uh, function. Kaya meron siyang uh, or kaya initially nag-turn uh, on yung motor natin. Okay? Okay, so ngayon is ipapower up na natin para mas ma-explain ko. So, So, power up na natin. So, yun. Initially, uh, mag-on siya, kagaya ng sinabi ko kanina. Then, example, may mahit na siyang limit switch. Mag-stop na siya. Yun, nakita mo, uh, makita nyo itong nilagay kong dowel. Nag-stop. Uh, so, yun. ito is nakaprogram lang siya ng 10 seconds mag-move. Uh, para lang masimulate yung uh, movement. Kasi, pag-example, niprogram ko siya ng hours. Matagal. So, yun. Okay? So, yun nakita. Uh, ulitin ko para mas makita yung function. Wait lang. Balik ko lang to Okay? So, uh, titingnan nyo, mayroong akong nilagay na color coding dito. Para ma ito kasi, ito red. Red. to black. So, pag pinower up ko, yan, mag-on siya initially. Then, oh, ito wala pa tayong pinipress. For example, uh, pinress ko tong black na side. Mag-stop siya. Then, bilang kayo ng 10 seconds. Uh, kagaya ng doon na in-explain ko, yung LED, nag indicate din siya ng seconds. Yan. So, nag-move siya pabaliktad. So, dapat, ang ang press ko itong uh, red. Yan. So, kasi syempre, kung ito yung top na bottom na tray, so basically yung tray mo magmove, hindi naman siya magmove dito sa kabila. So, dapat yun nga yung sabi ko, sa entire time dapat na, or duration ng, ng nakapress yung uh, limit switch. So, ito mag-on naman dito naman sa black. Yan. So dapat during the entire na naka-off yung motor, dapat naka yung uh, limit switch para alam niya kung saan siya pupunta na next. Kasi di ba kung sa actual naman, so uh, nakapres dapat ng tray. So 'yun. So ito example naka yung tray, kasi example naka ganun yung direction ng tray, ganun yung move ng tray. So example ito naka ng tray. Pag on ng motor, so syempre matatanggal yung press dito, then ng tray yung magmo-move papunta dito sa isang. So ganun lang yung uh, Uh, sequence ng uh, motor ay nung timer na control. So ulit-ulit lang siya. Pero again, yung time interval niya is kailangan nating yung program in hours. So dito pin dito ang demo nito is uh, pinakita ko lang siya na uh, in seconds lang para mabilis yung explanation. So isa ko pa palang ipapakita dito, pansinin nyo po itong LED, initially is uh, mabilis yung uh blink niya. So assuming wala siyang na-detect na wala siyang na na uh, limit switch. So tingnan nyo anong mag uh, magta-transition. So hintayin lang natin uh, approximate dito mga 20 seconds siyang mag-on para mahanap niya yung limit switch. So, kung makikita niyo yung LED, yung LED, nagbiblink siya ng ganyan. Ayan. So, pag hindi wala siyang na-detect na, na limit kasi wala tayong pinindot na limit switch, makikita niyo na mabilis siyang magbiblink at naka-off yung motor. So, ibig sabihin, uh, error po ito. So, itong LED is mayroon siyang uh, basically tatlong function una is yung mabagal na blink, I mean yung medyo mabagal na blink yung unang pinakita kanina. Uh, ah, bali pala, sorry, bali pala apat na function. So yung una is power. So siyempre pag umiilaw, ibig sabihin may power. Then yung isa is, yung pangalawa is yung mabagal na blink. Ibig sabihin ng mabagal na blink is hinahanap niya yung limit switch. Yung pangatlo is, pag mabilis na blink, ibig sabihin wala siyang nakitang uh LED ay sorry wala siyang nakitang limit switch at uh, error po siya. Then yung pang last yung mabagal na blink or ito yung per second interval. So or yung second uh, indicator na. So may yun may picture pong ganito para syempre hindi continuous na naka-on yung uh, limit switch natin. So ay sorry yung motor pag wala siyang nakitang limit switch initially pa lang Okay? So, ipapower off ko lang. So, ang kailangan lang, kailangan nating ulitin. Okay? So, power on ko lang. Yan. So, example, may na-press ako. Kung makikita nyo yung, yung change ng LED. Ayan. So, mabagal na siya. Yo, yan is per second interval na siya. So, dito ipapakita ko sa inyo. What if, uh, una, nakapress siya. Then, uh, wala siyang na-press na pangalawang limit switch. So makikita nyo during on yung ilaw is naka-turn naka, uh, naka continuous on siya na ibig sabihin naka-on yung ilaw. So lima pala yung indicator ng ilaw ay yung uh, function ng ilaw. So pag naka-steady siya ibig sabihin naka-on siya. So assuming wala akong na-detect na pangalawang limit switch So, ang mangyayari is daw mag stop yung motor para syempre hindi continuous yung pag-on mo ng motor. So, dito is force uh, stop siya. Then, mag-continuous yung time. Yan. Kasi ito 10 seconds lang. So, kung makikita nyo, nag-change siya sa kabila. So, ito is assuming Uh, wala kang na-press. Kumbaga, magpa-function pa rin siya pero uh, mayroon na lang li limit. So, ibig sabihin yung time mo is uh, I mean, yung on time mo is dinify na ng system. Hindi na ng limit switch. Kasi wala nga siya na-detect na limit switch. Eh. So, yung mag magpo-full stop lang siya initially, pag wala siyang nakitang uh, limit. During initial power-up, so, ibig sabihin, initially pa lang, wala na siyang nakitang limit. So, ibig sabihin, error na yun. So, mag-stop na siya. So, during operation, uh, possible kasi na baka yung limit yung hindi lang siya naka-align. Kasi, example, 3 days kana na o 4 days ka na nag nagraran. So, yung possible na nag-degrade yung, yung placement ng limit switch kaya uh, in ng system is baka nawala talaga yung limit switch mo kasi kumbaga during the entire process meron ka pang limit switch biglang nawala so kaya nagpa-function pa rin siya para maging continuous pa rin yung uh, pag-on ng uh, limit switch i mean ng function ng incubator Ayan. so yun po yun yung basically function ng two wire sa kanang 3 wire. So, yun. Pag, uh, again, pag, by the pag bibili kayo, basically, ito lang yung bibili nyo. Uh, wala siyang uh, casing. So, wala siyang casing dahil uh, yung mga gumagawa kasi ng incubator is meron na silang mga box. So, ilalagay na lang dun. I mean, meron na silang controller box. Kasi nandun naka-house yung Uh, mga switch uh, or iba pang controls para at yung thermostat doon naka-house. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng, one, ng box kasi parang redundant na siya. Or uh, mas maganda nga may box. Uh, pero sa ngayon is, pag bibili kayo, wala pa siya talagang uh, casing. So, ganito siya. So, ito, kagaya yung sinabi ko na mayroon siyang option na limited So, kung merong pag-order, merong ah uh, ganito lang egg incubator for two wire motor at meron ding egg incubator uh, with limit switch for two wire motor. So magkaiba yun. So again, yung pag two wire ah uh, pag walang limit switch, pag ito lang yung plain, is kailangan nating kailangan yung ip kailangan i-provide ip ng bibili or gagamit yung time on sa time off. Para i-program before shift Then, sa two wire na may limit switch naman, ang kailangan lang i-program is time off. Uh, same din dito sa three wire So, yun. Hopefully, uh, makapagbigay ito ng info or guide uh, during pagpili ng timer. So, yung mga product, uh, especially ito, yung product ng Sandwich Technologies, especially itong... itong Uh, timer is open warranty siya so ibig sabihin uh, basta hindi lang siya sumabog kasi ang uh, ito kasi before i-ship is ten, sina-cycle test siya ibig sabihin in stress test siya para malaman kung may magbi-breakdown na uh, pyesa before siya i-ship or before siya i-deliver so example during uh, during uh, usage pag biglang sumabog so possible na ang cost nun is uh, short yun so kung uh, gusto nyo makita yung iba pang ay yung, I mean yung iba pang info sa timer Uh, visit nyo lang yung ibang video sa Sundry Technologies para makita nyo especially yung wiring. Uh, diagram so doon kasi pinakita uh, mayrong papakita kung paano yung auto mode or kung gusto niyo yung may, may, may manual sa uh, may manual or ayun may manual and auto mode na selection so sa ngayon uh yung auto sa manual is hardwire pa siya meaning i-wire nyo. so yung may uh, ongoing test na na bagong module para dito na built-in na yung manual so hindi nyo na kailangan mag-wire. I mean, kailangan nyo pa rin mag-wire pero hindi na siya katulad ni, ng yung current natin na mas maraming wiring gagawin. So, dito is parang plug and play na siya. So, yun po. Uh, hopefully, may makatulong ito para pag nag-choose kayo Uh, pag binili yung uh, timer. So again, balik tayo dun sa palas nag-skip ako. Uh, balik tayo dun sa may warranty. So, open warranty siya. At uh, basta wala lang siyang, kagaya yung binanggit ko yun, pag hindi lang siya sumabog. Kasi ang pag uh, possible na cost nun is short. Kasi meron akong ganung na-encounter. Uh, Mag-short siya. So hindi aka uh, possible na may mali during wiring. So yun is hindi covered ng warranty. Pero for example, walang example nag-on nag-on, nagpa-function siya pero hindi siya nag trigger nag example sa pin program na time, hindi siya nag trigger So uh, uh, hindi siya nag trigger 'yun pwedeng pwedeng replace natin. So yun. Uh, tested na yung timer na ganito kasi since uh, 2015 din thousands na yung na-deliver na ganito. Uh, itong 3-wire ito yung hundreds pa lang yung na-deliver kasi hindi siya masyadong, di ko alam kung kunti lang siguro yung ginaga, gumagamit ng 3-wire na motor pero ito talaga uh, mas maraming order ng ganito. So, kaya ito tested na. Kaya open warranty yung ganitong timer dahil uh, yung reliability nito is tested na siya. So, actually this year, 2020, ah uh, sa mga na-release na timer, ah uh, isa pa lang yung bumalik. Actually, hindi ko pa alam yung cost. ah uh, sumabog daw, sabi ng customer. ah uh, pero hindi na-trace kasi kung ano yung cost ng, sa ng pagsabog. Uh, pumutok. So, anyway, since open warranty naman sya, uh, nireplace ko na lang. Kasi, yun nga, uh, sa, so, pari, uh, iisa pa lang yung bumalik na ganito. So, yun. So, uh, sana ma-order nyo yung ganitong timer. Kasi, ito, plug and play na. So, kung example, ang kagandaan pa nito is uh, time to market. Ibig sabihin, uh, gugawa kayo ng incubator example, meron na kayong define na settings, then uh, example, uh, may order kayo ng i incubator then kailangan yung uh, i-deliver sa customer kinabukasan. So, ito, i-connect, kakabit nyo na lang, plug. Pag-order, plug na lang. So, wala nang gagawing programming or anything. O baka nakalimutan yung i-program. So, yun so pag uh, kung within uh, Metro Manila lang kayo so example ma makuha nyo yung delivery within a day so at least kinabukasan pwede nyo kagad i-kabit kasi yun yung uh, kaya ito yung kaya yung mga sinusupplying ko is hanggang ngayon is kumukuha pa rin ng timer uh, hanggang ngayon is dahil dun sa uh, yung sinasabi kong time to market. So, ibig sabihin na uh, normally ang gagawin nila pipick upin nila today. Then, kinaumagaan, pwede nila kayong deliver kasi sasalpak na lang kagadito eh. Wala nang programming na gagawin or kailangan pang bumili ng iba pang pyesa para mag-umandar siya. Then, complex yung wiring. So, ito uh, then, syempre, ang reliability niya is uh, proven na. So, yung mga sinusuplayan ko, kumbaga, hindi na nila kailangan i-test kasi alam nila na kumbaga mataas yung confidence nila na mag-work siya. So, yun. So, yun po yung isa sa mga kagandaan ng timer na to, both. So, yun. Thank you po sa panonood. Hopefully, uh, magamit niyo yung ganitong timer. So, design siya ng santri Technologies at uh, made in the Philippines. So, yun. So, thank you po.